Alright, so good morning sa inyo mga manonood ulit ng aking mulang kwentang video. Ayan. So papunta kami ngayon sa Kadampat sa may Mount San Isidro sa Labrador. Kasama ko sila Sir Albert, mga dati kong katamaan sa pagbabike. Sumabit lang tayo ngayon sa year-end ride nila. Year-end ride ko na rin ito. Ang ruta namin ngayon is from Labrador. Tatagos kami nung bundok, bababa kami sa Siwasiw sa Sual. Ayan, so malayo-layo rin yun. Baka maghapon yun. Okay, so today is December 29, 2023. Ilang araw na lang bago ang bagong taon. Anniversary ko ito sa unang aksidente ko dati. So may ano pa, ingat-ingat, baka maulit. Yeah. Alright, so dito na kami ngayon sa sa paa ng bundok. Ahon agad oh. Antayin ko na kayo doon. Porter na ba, sir? Oh, ang ganda. Ang ganda, wow. Right, so mataas na rin tayo kahit papaano. Malayo pa yung tuktok. Then after tuktok, maabang pababa rin. Morning po. Lakas lakas nung kanina mga motor na dumaan. Bababa pa mga yun, may mga bolo pa nasakay. Ay, oh. Taga saan sila, sir? Diyan lang sa baba. Ay. Yung mga nagbibenta ng mga bolo dyan. Dun saan? Binabarat sila? Mahal-mahal nila yung bibig. Kaya nga, ganito sana yung malamig lang, no? Di bale, heaven nyo na mamaya pag DH. Saan sila?
Dahan-dahanin ko na lang. Oh. Ang lalaki ng bato. Alright, let's go. Dahan-dahan lang tayo. Mataas na tayo. Taas na pala. Ay! Dire-diretso pala to. Oh! Ayan, ang ganda! Woohoo! Ang ganda! Ganda ng view! Ang babato!
May pasukan ng stick. Napasukan ng stick. Pakaliwa, sir. Ang ganda-ganda naman. Bago sementado. Sabi. Hukit na.
May ahas. Okay na. May ahas. Takot ako na ang laki. Kulay green. Shit. Takot na ako pabalik. Right, so ito pala yung magandang view din. Yan. Ang dami mo nakikita na mga towns at mga bundok. Ayan. Ganda oh. So yun, tagal naming nawala. Pagbalik namin, dito pa rin yung ahas. Pero umalis na. Ito na daw yung Superman eh. Matarik daw. Sementado pero matarik. Uy! Umaangat! Umaangat! Grabe. Bawal mong iritin dito, tataas na yung harap. Nakaalalay na yung pako dito sa baba eh. Para pag tumaas yung harap, naka-ready na. Ubusan ng gas, nakapatay pala. Patay tayo nito, walang kick. Hintayin ulit natin sila. Wow, ganda!
Ang ganda! Hihihi! Baba ako dun. Lumalabas pagkabata ko pag ganito eh. Woo! Wow! Ganda! Woohoo! Ganda. Ayan o, kitang-kita yung power plant. Sual, 100 Islands. Ayan. Kitang-kita ko dito yung Pilgrimage Island. Malakas pa yung mata ko eh, 2020. Ang ganda oh. Wow. Atras tayo. Ganda. Amazing. Na-video na yun, sir. Ang haba oh. Pero mali. Ayan, makamantag yan pag green. Balik sila dyan. Umalis na yun, sir, nung ano. Yan yun. Sabi niya. Nangyari dyan? Ano na, abon ko yan. Ay! Sugat. Shit, sakit. Yung flat leather pa naman yung ginamit. Oh, tapos. Ay! Saan ka nagmamanual? Isa may iguan sa bus. Ay kuya, kasi pababa din eh. Ay, kaya ginayon mo. Nabitaw. Natanggal sa paa ko yung maapos pa sa pedal kuya. Wow, sakit. Ayan na, yung tower. Ito na yung dating tower. Wala na yung malaking tower dito dati. Mas maganda yun eh. So itong Mount San Isidro ang pinakamataas, highest point in Pangasinan. Ayan, so itong pinakamataas na bundok dito sa Pangasinan. Ayan oh, ganda.